This next song is, ito po yung audition piece. Audition piece ko noong February. Sa Idol Philippines. Kaskan niya, kahit may awisin, among ano ti talento, dito'y, ayan tayo, kamanbantayan. Kahit may awisin, na dito'y na-talent na, haan kayo mga mabutang kayo panpanunutan nga lang ako kaya nga audition di casting nga kalakol pagkaroon dito ABS kahit ko lang ipakita tayo ni talento ti Gurots amagbat nga tinalalay so sana ma-inspire kayo sa kantang to. Kailan ba mawakas itong pag-ibig? Bukas ngayon lang ka nasa aking isip. Hindi mo ba naalala mga kahapon? Na dati anong saya at anong tamis? Sadyang aking dati na'y nakakapag-inaya. Ngunit sana'y mga mata, hindi ko lang sa naman. Ang tunay lang masasaktan ang mga puso. O